Din magaling mga gitin nga na. Kurum-kurum lang laga siya. Di na kinkuha gitin nga na. Di na ako Tapos mo di ilaga. gabi, tama mo na iya, ginapangal. Ha? Gabi, tama. Ang ano? Napangal. Ay, ikapakitlo o yung ilaga. Tamo mo ilaga. Stang kuring lang isang lapo ka na, no? Gaya mo nakarosa. Waaya na, ano Lagi ba siyang matamlay? Nakakulang sa ayon. Ang tawag dito, Gayo. May kasi iyak eh. Ay malagas yagit ho. Ay ginakagat ho. Buhay ko na. Ha? Napakibitan niya ng guro. Inaano ya? Napakibitan. Hindi po tapat ang lagi. Ay ang buko na. Inahagat la. Mali. Ay makakain naman na to. Payaman na. Pinakagat ni na usap. Pinabuti lang ha. Basta nakalawa yung ilaga. Uy, unya na to yung. Tulo niya. Buya!